Hi guys! So, ayan, magbumukbang ako ngayon ng Jollibee spaghetti, Jolly spaghetti, saka fried chicken, saka ito, may siopao din ako dito, dalawa. Actually, kanina, nag-film ako ng magmukbang ng Chowking. Kaso, ano to? Saka malas-malasan. Hindi ako nagmalay. Nag-stick yung pagbibideo ko. Ito, lalagay ko yung clip niya guys ng video. Ayan. So, hi guys! Ayan, magmumukbang ako ngayon ng Chowking mukbang. Wait lang. Meron ako ditong eto, pork chow pan. Hindi na kasi kita sa camera yan. Pork chow pan, then to chicharap, and to chicken ng Chowking, saka meron din ditong steam siomai and fried siomai din. Siopao. Siopao, ito may siopao ako dito. Tatlo to. Dami. Ayun yung siopao. Ito, tapos ito, yung mga ano niya. So, ayan nga. Nasayang aking pag-video kanina. Nawala yung pag-video ng pagkain ko na sa Chowking. Ayan, simulan na natin ang mukbang ng Jollibee naman. Balitira ko lang to eh. Dalawang siopao kanina sa Chowking. Nung ako, Chowking mukbang. Kasi hindi ko na talaga naubos. Nabusog na ako. Ayan. Yung pala agad na halo. Ito naman, Jollibee, ano naman. Ayan. Oh my God. Nakakabad trip yung kanina. Sabi ko, 21 minutes pa naman yung pagbibideo ko. Pagtingin ko, excited akong panoorin yung ginawa kong video. Pagtingin ko, di na play. My God. Sana all. Simulan ka na ito. Wala pa yung tissue. Ayan, spicy yung kinuha kong ng kamay Ito meron, asado ang flavor nito guys, asado. Yung tipong asang-asa. Asang-asa. Hindi, joke lang. Asadong-asado ka na sa kanya. Ay, asado. Wait lang. So, ayan. Dapat pala hinati ko. Lagyan natin ng sauce. The best talaga ang siopao ng Chowking. Walang makakatalo sa siopao ng Chowking.
sobrang ano niya eh. Ang tawag dun? Yung malasang masyado. Ayoko ng ano. Ayoko ng flavor na bola-bola. So, na akong mabola. Yung joke lang. Ayoko lang ng bola-bola. Mukha na akong bola. Magkaano pa ako ng bola-bola. Siyempre, joke lang. Ayan. Ayaw na pong ano nung spaghetti. Gusto ko ay ibangal ko siya ng ganito kalaki. Wait lang. Ay, joke lang. Wala nang masama kung malaki ang subo mo eh. Diba? Natural. Meron nga palang, nagtanong nga pala ako ng ano, itatanong sa akin ng kaibigan ko. May dalawa akong natanong. Galing kay Janeline Ilan. Sa tingin mo, maganda ka ba? Napaka-angas ng tanong mo, mams. Sa tingin ko naman, sa akin, hindi, wala namang ano eh. Wala namang taong pangit. Sige, mapaliwanag muna ang bawal susubo. Nagsubo. Hindi, wala namang pangit na tao. Lahat ng tao may kanya-kanyang, lahat ng babae may kanya-kanyang ganda at lahat ng lalaki may kanya-kanyang kagwapuhan. Walang taong pangit. Yun lang, sure. Yung isa naman, anong mas prefer mo, mahaba or maikli na buhok? Yung mas mahaba, syempre. Ay, mahaba. Kasi sa akin, pag maiksi, kitang-kita yung siopao na pisngi ko. Pag mahaba, medyo pumapayat. Hindi, pag mahaba, sa mga matataba kasi pumapayat yung mukha pag mahaba yung buhok. Kaya mas maganda sa mga matataba, mahaba ang buhok. Depende pa lang. Ano rin, bagayan din naman eh. May mga chubby na bagay sa kanila maiksi. Bagay yung mga pang hanggang ditong buhok. Yung iba naman mahaba. Galing naman yung tanong na yun ay kay Alonica May Takalan. Try natin tong fried chicken. Mas gusto ko talaga yung fried chicken ng Jollibee, spicy. Minsan kasi, may mga tao palang yung pag hindi maanghang yung mga kinakain nila, parang hindi masarap. May ganong tao eh. Pero minsan, ganon din ako. Yung parang mas maganang kumain pag maanghang yung kinakain.
tahimik na. Napasarap na yung kain. May ano pa nga pala ko. May isang siopao pa. Ano rin to? Flavor niya asado. Azang-aza. Azang-aza sa adado. Ayan. Ayan ang flavor niya. Yeah. Nalaglag siya. Nalalaglag talaga siya. Gusto niyang nahuhulog. Wala naman sumasalo. Itong siopao to. Ay, itong siopao na to, ang daming hugot. Yung sobrang ano, parang yung ano to? Ang sarap ng do niya kahit yung do lang. Sarap na to, maanghang. So, ayan. Nawala na yung ano, balat. So, ayan guys. Dito ko tatapusin ko na itong video to. Busog na agad ako. Shoutout nga pala kay Mary Rose Condino, kay Kuya Elwin Camara, kay Paps de la Vega, saka kay Alonica May Takalan and Jeneline Ilan. So, don't forget to like, comment, subscribe. Share nyo na rin guys tong video to. Thank you. Keep safe and stay at home.